Saan ba kayo dito nangunguro kung naglalain yung tiyan nyo? Bisan la din, pare, pag usbot na labisan din, kaya man din itaw. Ulo na yung tiyan ko, mauro muna ako. O sige, kaya babantay-bantayan lang kita. Okay na lang na nakabakasyon ako ngayon dito sa probinsya namin. Bibiling-bilingon ko ngayon yung akin pare, yung pinsan ko. Matadang ko pa yung balay nila. Mag-aaring ako kay... Damo na ako nadakop nga kagang. Paborito ko pagod iton. Mag-aadobo ako nga magsusog ba. Nagkaiyamay din na magkala yung pinis. Yeah! Magandang kulop. Yeah, magandang kulop. Dito ka muna kay magpapakyan ako sa iyo. Sige. Ano ba ano? Abot ko palang galing kuan. Maynila. Ano bang pinapakyanan mo? Kuan, may gindi biniling-biling ko na balay. Nalibot ko na dito sa kagurangan. Hindi ko nakikitaan. May na ko dito, patod. Sino bang patod? Kuan siya, basta. Doon yung bahay, pwede. Upudungkuran mo lang muna ako kay bibigyan na lang kita ng biskwit mamaya. Tapos magtatagay-tagay kita, ha? Sige. Tara. Ginano ka dyan? Nag-aharing kay may nadakpan na kuan. Mga kagang. Yeah, yung nagaganong-ganon nagunting na parang masag. Oo. Hindi ka ba nakakaintindi ng waray? Hindi kay matagal ako sa Manila, pagkakauli ko pa lang. Sige, mauop na lanay kita. Pupuran mo lang muna ako kay magtatagay tayo. Niyan, ha? Sige, tara. Nakakapagod na pare. Saan ba tayo? Dito? Doon. Doon tayo pupunta pare. Piste ka. 2 oras na tayo nagsisuri-suri dito. Hindi tayo nakakatara ng hinahanap ko. Hiranin na lang. Saan? Ano na lang, malapit na lang. Dito kung dito. Doon tayo pupunta. Doon? Oo. Tara. Tara. Piste ka. Kumakapoy na. Kayo pa? Malapit na lang pare, malapit na lang. Ano na yung ano ko? Saan ba kayo dito nangunguro kung naglalain yung tiyan nyo? Bisan la din, pare, pag usbot na labisan din, kaya man din itaw. Ulo na yung tiyan ko, mauro muna ako. Sige, kaya babantay-bantayan lang kita. Dito na lang ako. Oo. Kapti lang muna yung bag ko, kapti. Dito na lang ako, pare. Oo. Nanang yun eh. Di magkukulop na kaihabahin nga. Akong kaupo, piniste. Pare, dila lang muna ha. Sige. Pare, hindi mo na ako, tapos na. Pahinga ako ng panuli ko. Ito na lang pare, okay na to. Burbagnos lang sa bubot mo. Pwede ito? Pwede yan. Sige. Kababaho nga piniste ni. Kabaho. Tara. Okay na. Nakaurong din ako. Tara. Salamat, pare. Ito na yung gisisiling ko na balay ng patod ko. Amoy na niya. Pamati ko wala pang tao, kaya nagkalakat siguro. Bibigyan na lang kita ng biskwit. Ay, salamat. Bibigyan kita. Mapunta ko mamaya doon sa mo kay magtatagay-tagay tayo. Sakto lang kay nagsugba ko yung kagang dito. Sige. Salamat pare, magkaibigan na kita. Di biskwit, bibigyan kita. Gawin lang kita, kaya marami silang yung mga ano ko dito. Mga kapapturan ko, marami. May ton biscuit dito ha, Manila. Manila? Biskuit yan. Tagatagi, pagod bagot. Marasa to. Sige, maalis na ako. Sige. Salamat dito ha. Magpunta na lang ako mamaya. Buutan siya, piste siya.